gusto mo magutom ka, dito ka lang mag-buy. And at this point, merong ano to, halo-halo? Milk tea. Gusto ka? Order lang tao dali. Oh, sige. Milk tea? Oo. Ay, paano na ko ron? Ay, paton damo. Ayan, milk tea. Kung mauhaw ka guys, galing sa baba. Ayan, pwede kang mag-order. Magkano ang milk tea? 60. Medyo. Ay, large. 60. All flavors na yan? Yes, ma'am. Small. A small. Ito ang small. Ang large. 100 na. 100. So, ayan guys. Ito yung mga flavors. Small lang ha. Small yung sa akin. Small lang. Ito si mamang aming Green gani aman na. financer. Ano to kuya yung ano? Choco dahil. Small man yan. Uy, large yung mag-order. Ano? Small yan. Uy! Nanam mo tayo. Large man inuha daw. Nanam mo tayo. Order pa ka? Oh, order ko. Ayaw na lang ko, Jane.
nakakabay siya sa imo. Balik ko siya, di ba ni Ana naman sa dito. Nag-atik siya, tingnan. Kita sige niyo naman, history niyo man, very. Ikili. Hindi lang mulukan. Hindi na maabot ang fags diri. Abot siya, sir. Purdugay pa. Hi friend, where are you now? Balik yun. Wala Tapos kung ilangan ipatuyong. Coffee, tag 25 pesos. Oo. Ano yan, 3 in 1? Dili. 4 in 1. 4 in 1? Walang 5 in 1? Oh, the 5 in 1 kay stick, baso, coffee, and stock. Yan ay katong ano Okay. na dahil ka na ang collagen with ano. With collagen, with With vitamin E. homemade sugar. Homemade sugar. Wow! So, dito guys, yung milk tea station. Gusto nyo mag-coffee, pwede mag-coffee. Jonard, huwag ka na mag-coffee. Masyado ka na malaki. Ngayon lang ate, kay malamig. Actually, wala ko nakakapigit eh. So, taon-taon, wala man. Hindi na ikakay. Mag-feel din mo. Tingnan yung asawa ko guys. Power of Seryoso masyado. yeah. Feel the sensation bila ate. So, dyan kami dumaan kanina guys. Paakyat papunta dito. So, from there. So, may mataas, may pababa. Papunta dito, masyado ng matarik. Ayun. Part na yun. Masyadong mataas na yan. So, yun. May Titanic view doon guys. Oh. Masyadong malamig ngayon. The weather is so gloomy. Girl, wala siya gitugnaw kay Dugi kasi nang magligo. No. Kami, wala ligo. Anyways, nakaligo ako guys. 1 second. So, marami ng mga turista dito ngayon. So, as you can see around, ayun, maraming tao na. Uy, hindi na kita kaya pa. Okay, isip lang yan. Kaya mo yan, Jane. Good on. Good on. Kaya mo yan. Meron din silang siomay. Kunting bagay lang yan. Kanong siomay nila? Kanong siomay? 50 pesos. How many pieces? 5 pieces for 50 pesos.